Sabi ko na Barbie. Tama. I'm a Barbie girl in a Barbie world, like a plastic. It's fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Imagination, life is a creation. Hi guys, Cathie here. Welcome back to my channel. So for today's video, ang gagawin natin is Barbie-inspired makeup look. Yes! Kita nyo naman sa damit ko and sa nails ko. Sira na nga yan eh. Nagawa tayo ng Barbie-inspired makeup look. Saan ko ba to nakuha? So, sinali lang ako ng friend ko dito, which is si Janela. YouTuber din siya. I will put her link on the description box. Yung channel niya. Subscribe na rin kayo sa kanya. Minention niya ako dun sa may post sa Facebook, which is parang gumagawa sila ng mga makeup collaboration na iba-ibang look yung ginagawa nila. So, iba-ibang version, iba-ibang makeup artist, YouTuber yung mga sumasali doon. So, since alam niya na nag-i-start na ako, siguro yun, nung sumali siya doon, minention niya na rin ako na baka sakali si ate, sumali rin, ganun. Sobrang nang problema ako dito sa may look na to, na gagawin na to. Ang mga makeup collaboration na yan, iba-ibang look yung gagawin nyo. Iba-ibang topic, iba-ibang theme. So, dyan mo malalaman kung gaano ka-creative as makeup artist. Kung gusto niyo malaman ko na magiging result na to, please keep on watching. Magpa-prime lang ako ng mukha, guys. Well, ako rin naman, kinabahan ako bigla dito kasi syempre, ang hirap kaya ng Barbie look. Pero parang ang point lang naman yata nila dito is yung makeup lang ni Barbie. Parang gagayain lang yung makeup ni Barbie. Or pwedeng yung part na pagbumukain mong Barbie talaga yung sarili mo. As in, yung kilay mo, ganyan, yung kilay mo, ganyan. Tapos yung mata mo. Yung iba nag-drawing ng fake lashes, lower lashes, yung ganun. May ganun kasi. So, gagawin natin is yung mild lang. So, nag-prime lang ako using yung tomato serum. Alam ko pwede siya eh. So, ginamit ko na lang din siya kasi ang sarap niya sa face. Let's see kung ano kakalabasan niya. So, mag-i-start tayo sa may concealer. Conceal lang natin yung camera. So, magpo-proceed na tayo sa eyeshadow. Ang gagamitin kong eyeshadow is itong Mars by Beauty Glaze. More on pink siya. Ta-da! Lagi ko itong ginagamit kasi super affordable nila and then iba-ibang magaganda na sila. Yung shimmers nito, grabe yung shimmers niyan. Parang ang buttery niya. Super, tas ang ganda. Then mag-i-start ako dun sa lightest, of course. So, next proceed tayo dun sa next lighter shade. This one, right here. Sa crease lang, kasi magka-cut crease tayo. So, next color. So, dito naman tayo next sa may fuchsia pink na to. Diyan na tayo. See? Scary. Then, saka ako gagamit ng ibang blending brush para tanggalin yung harsh line niya. Ito isa ko pang favorite. Gamitin natin is ito. Kasi sa sulok to eh. Konti lang.
Then, magka-cut crease tayo, guys. Yes, you heard it right. Magka-cut crease tayo. Kita niyo ba si Barbie? Kita niyo ba si Barbie? Cut crease. So, maganda sana kami medyo light pa ako na concealer. Kaso, ito lang yung meron ako. So, set natin siya using yung pinang-set din natin kanina. Yung light color. So guys, I've decided na hindi ko na siya lalagyan ng shimmers. Ang lalagay ko na lang sa kanya yung light pink. Ito. Lalagyan ko siya ng twist pagdating sa lower lashes. So guys, I'll try to use yung Sace Lady ko na Kemerut. Tapos didispense ko lang siya dito. Proceed na tayo sa ilalim. Ang gagawin ko is lalagyan ko siya ng ibang color, which is color blue. Something na color blue. Feeling ko bet ko to.
Actually guys, bala ko talaga is yung Barbie na gagayahin ko is yung tan na Barbie, yung mga dark colors na Barbie. Kaso, wala na dahil sa ECQ. Maputi na ako. Tapos ang puti ng mukha ko. Hindi na nga pantay sa leg ko. Dito lang sa part na to ng leg ko. Dito. Ayun, mamang problema na ako kung anong lipstick ang gagamitin ko. Anyways, I have this lipstick from Sephora. This is from my sister, Ate Nikki. Ito lang yung nakita ko medyo, alam mo yun, medyo malapit-lapit naman sa mga colors. Kasi more on bed talaga kasi yung mga lipsticks ko. So, ito is parang kakulay siya ng nails ko. Ito siya. Diba? Ano sa tingin nyo? I don't have pink. Pero lalagay ko siya ng ano lang, ng very, very light. Okay na yan. Tapos, ayusin ko lang yung hair ko and I'll be right back. Hi guys! Now, here's the final look. Siyempre, sinuot ko na naman yung bangs ko. Ang hirap pala ng ganito kasi hindi makita yung makeup. Ito yung bangs. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Like a plastic, it's fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Imagination, life is a creation. Yung lipstick na ginamit ko from Sephora, it's Sweet Raspberry. So there. There you go. It's purplish. Purplish siya eh. Actually, purple talaga siya. Medyo mukhang po siya pink dun sa may ano. Kasi hinaluan ko pala siya ng Posh. Kasi yung Posh is medyo pinkish, peachy pink. Ganun. So if you like this video, don't forget to give it a thumbs up, subscribe on my channel, and then click the bell button for more updates. And then suggest naman kayo ng iba pa natin gagawin, please. Thank you guys for watching this video. I hope you guys like it. Bye! I'm a Barbie girl in a Barbie world. Like a plastic. I'm the plastic. It's fantastic. You can brush my hair. She's smiling again. Look. Hi. Hi, people. Hi, supporter of my tita. Thank you for watching this video. I hope you guys like my tita's video. Keep safe, everyone, and God bless you all.